nindot na ginadlaw ron. Pisto kay hangin. Maayaw kay adlaw ron. Uy, tumawag ako. Hello. Ha? Nalista naman ko atong among leader. Wala akong pangan diha. Huwag pangang dalusoy diha. Igilista ko sa ako ang leader. Tawad jik tarong. Wala jud. Basta wala yun. Sige. Bye. Paita, di ni mahimo. Adto na ko kung leader. Manuwa ko niya lista ani. Pre! Wa jud tao. Pre! Sumay, iuwa mo sa tanim mo. Oh. Ba na itong pultahan, kabaw. Kung saan magkataon natin? Nainanawag ako, pre. Nga naman? Ikaw mo ni leader, ikaw yung leader din, pre. Wa ko leader? Wa ko nimo kung ako maglista. Taka, dugay na kita si kuyog-kuyog ng kuwan seleksyon. Ikaw pwede malista nga, kita may permi kuyog. Silingan pa kita. Bago pa yun siya, nawag na ko, pre. Tagay ko number na ba nga, binuang na mo, pre. Nakibuhat rin yun. Nabili na ko cellphone. Kaya kung dali, Mura ni maganit rin. Oh, mura nga ni pre, wala. Wa ko nimo malista. Taka rami gabi. Ako, pre, dugay na kay, saksikila dyan ko na ako, dugay na kay ko nga. Leader aming basta eleksyon. Basta ako'y maglista, di na masipyat. Sunta. Masipyat, pre. Hindi, dapat wala ko pa yun. Kato na nawag, pre. Kusuyaan ka to, ato nagpaila, di-delete mo pangalan para siya Isuyaan ko, dili ito siya, pre. Mangayok ito siya tao. O, magkikaila gani, o magkikaila niya. Mangayok ito siya tao, pre. Kung ano, kung na maglista, pre. Dilista lagi si ka. Pre, nga kung di na mahitabo. Wala kayo kung maglista, pre. Kaila ka na ko, wala. Kaila ko nimo, pre. Hindi mo ka mutuwa. Ako na hindi mutuwaan nga kita yung pinamikakuyog ka ng basta na eleksyon. Pila nakatuig ka ng kuyog. Ay, kung pasingin libre, Wala, ikaw, wala lagi kung maglista, mata pre. gibuhat diri ka, wala sa itong cellphone. Wa Ba na itong ko pultahan ni style mo. maglista, pre. Wa ko ni maglista yun. Di ka Wa mutuwa. ko ni maglista, pre. Wa. Ayaw, pre! Oy mga kabisda, kanina po ta sa shoutout portion sa atong mga viewers nga nag-comment sa atong YouTube channel. Katong ganahan mga negosyo mga kabisda og Maricopa Juice, Maricopa Coffee, pwede rin mo message sa among Facebook page ang Artistang Mini. O karon shoutout dito ni sa kang Ma'am Lovely Life TV, dahang salamat ma'am sa pagsuporta sa mga YouTube channel. Shoutout kang Maring Vlogs sa Anjos Funny Vlogs siya mga kabisdak. Shoutout sa Tungkay Viners og shoutout kang LC Galupe Daps. Salamat kayo pag-tanaw sa mo ang channel ha. Oy, kalimot mga kabisa ka, pag-subscribe sa akong director sa channel sa channel 37, Wilnard Banson ha. Ayaw kalimot, subscribe, Wilnard Banson. Salamat mga kabisda kung mayong udto.